Velasco, and thank you for reading. Manny Pacquiao, I suppose, I don't think there'll be a problem for Manny. As it scares their fights. But every once in a while, the market also becomes close to nothing. Only here, para sa bayan. And that's the opening bell for Round by Round presented by Eastern Communications. Mabuhay Pilipinas! Welcome world! I'm Boy at Season. And I'm Dennis Principe. Bill Velasco will join us later on in the show. Okay mga kaibigan, bago natin talakayan ang ating mga paksa ngayon, meron po tayong balita na ang laban ng ating kababayan na si Jason Mama ay hindi matutuloy sa darating na Sabado dahil sa injury na natamo na kanyang kalaban, ang Briton na kampiyon na si Sonny Edwards. Now, there was a untimely ankle injury that forced the unbeaten IBF flyweight titleist to withdraw from his planned title defense against the mandatory challenger in the person of Jason Mama, according to Queensberry Promotions. Dennis, anong basa mo dito? Well, nangyayari talaga yung ganyan, no? And I don't think meron namang hindi ka nais-nais na nangyari dyan because knowing that the promotion is on the side of the champion, sila gagastos sa lahat yan, ano? Definitely losing proposition sa kanila yan, ano? With Edwards not being able to defend this crown because of an injury. So it's something that happens a lot, countless times in the past. So ano lang yan, test of character lang siguro on the part of Jason Mama, and hopefully, ma-realize niya na it happens even to the best of them. Remember, recently lang nangyari yung isang marquee fight, Manny Pacquiao versus Errol Spence. Less than 2 weeks, no? Not cancel pa, no? Because of yung injury ni Errol Spence. So, yun lang. Like what I've said, it's just a test of character para dito kay Jason Mama. Okay mga kaibigan, sa aming edisyon po ng aming programa ay pag-usapan namin unang-una ang isa mga taong nalagay sa balita kamakailan lang dahil nga ay supposed to be meron siyang napipintong laban. Ang pag-uusapan po namin ay si Oscar De La Hoya na supposed to be ay lalaban against Vitor Belfort, pero dahil nga sa COVID ay na-shelve nga itong laban na to. Pero ang aming tanong mga kaibigan, ang aming tanong na pag-uusapan di kasama Dennis ay eto. Yamat din lang na successful na ang ika nga ang pangalan ni Oscar De La Hoya sa larangan ng pagboboxing, dapat pa nga ba siyang sumabak ulit sa telon at kung bakit merong ibang nagsasabi na he should stay retired? Dennis. Alam mo, Papa B, remember the day na lumabas yung pag-reveal niya na afflicted siya with COVID-19. Ano? Nag-post ako, di ba? Sabi ko, God remains good kay Oscar. May mga reaction na parang okay ka lang, na COVID na nga, tapos good pa si God sa kanya. Sa akin actually, first of all, kahit na meron tayong COVID, ako, if meron tayong friends na may COVID, I still feel positive na okay yan, kaya mo yan, malalampasan mo yan. Parang ganyan yun sa akin. Now, ganito, sabi ko, bakit nagka-COVID? You have to remember, this fight is supposed to be a sanctioned fight. Yes. Ibig sabihin, hindi ito exhibition, yung parang nakikita natin kala Jake Paul, kala Floyd Mayweather. Although, of course, nagkakabakbakan. But there is a win-loss draw issue rito. Yes. Panalo ka. Madagdag ko lang Dennis madagdag ko lang. Mga kaibigan, itong si Vitor Belfort ay actually rehistrado po yan as a boxer. Meron na pong isang laban si Vitor Belfort. So tama nga yung sinasabi ni Dennis na kumbaga there is actually a record aspect to this as far as both fighters are concerned. Sige Dennis, tuloy mo. Yes, yun nga. Kasi it's a sanctioned fight. And syempre, De La Hoya will try to justify itong kanyang decision coming out of retirement after a 10-year hiatus. Okay? Sabi niya, syempre, to sell this fight and to justify it, I'm in shape. Sabi niya gano'n. Brad, middleweight ka eh.
Actually, junior middleweight yung talaga regular division mo, no? Ah, Itong fight against Vitor Belfort is set at light heavyweight, you know. And correct. to say that you're in shape, dapat at least middleweight ka, no? 160. You're fighting at above 175, sabi mo. You'll register at 175, which is the light heavyweight division. So, doon pala makikita mo, I don't think he's in shape, okay? That's one. Number two, remember months ago, Papa B, merong isang boxing event, I think it was PBC, na nag-viral si paring Oka. Dahil, anong nangyari, nag-analyst na, ano ba ang term? Lasing? Baka ma-libel tayo di ba? Bikini men. Di ba? Parang uminom ata ng Emperador Coffee. Magbabagit ng mga brand ha. Baka mayari tayo na kaibigan natin dyan. Pero siguro nga, alam mo, tama yung sinabi mo eh. Dahil, di ba, yung pag-aanalisan nyo nung laban, parang wala sa wisyo. Teka muna, Brad, narinig mo ba sinasabi mo? Parang, sabi ko, teka muna, baka nakasoktong yata to. Baka soktong yata tinira-nira eh. Are you hearing yourself? I don't know kung pinanood niya yung sarili niya. But, gusto ko sana sabihin seriously, pero we're serious, ha? Seryoso tayo. Kaya nagbibiro tayo. It's good for me na alam mo, if he loves the sport, Oscar De La Hoya, the more na dapat hindi siya lumaban. Because kung madisgrasya siya, may mangyaring hindi maganda sa kanya, it's going to be an issue sa sport, Remember, meron pa ring sector, of their society and of the entire world na gusto pa rin maban ang sport na to. They do not consider it actually as a sport. Because they think it's very violent. Yes, But marami naman mga studies na mas lesser pa nga yung accidents and death dito sa sport na to compared sa iba. But that's another it's another story altogether. Hindi natin pag-usapan sa other future episodes. But yun lang, if you love the sport, huwag mo nang isugal. Because kung may mangyaring masama sa'yo, then binibigyan mo na ng bala, yung mga ang gusto, isara na ang sport mo. Ang sport na mahal natin. Itong boxing. So yun yung take ko rito, Papa B. Ako on my end Dennis ang sport na boxing ay sabi mo nga mahal na mahal sa atin. But in recent years at napag-usapan sa isa sa mga show natin nito. The rise of celebrity boxing has laid a foundation for a lot of retired fighters to think about their legacies, to think about them missing the limelight, di ba? Na para sa kanila, teka, relevant pa ba ako sa mundo kasi hindi ako nakikita ng tao? Di ba? I'm in the background. Like in the case of Oscar De La Hoya, he's been doing a great job, frankly, with Golden Boy Promotions. Once you've tasted that celebrity, once you've tasted that popularity, minsan talaga ang hirap pakawalan eh. Kaya siguro, 'di ba? Kaya siguro with with all of these celebrity fights featuring, boxers of renown that have come back into the ring, and even if it's a exhibition bout, have started to gain back a sense of popularity and notoriety. Which keeps them relevant in the eyes not only of the boxing public but of the entire world as well. And they love that adulation, di ba? Pag hinahangaan ka ng tao, lalong-lalo na for the new generation of fans, di ba? Parang gusto mong parati kang nandyan sa balita, parati kang pinag-uusapan, parati kang nakikilala. Lalong-lalo na there's a new generation now, di ba? There's a new generation. And for them, maybe it's not a good thing on their part for this generation not to know who they are, not to remember who they are because they belong to a different generation. So maybe in a sense, para sa kanya, teka, hindi pwede sa akin yun. Kailangan lahat ng henerasyon naaalala ako o nababalitaan ako. Kaya siguro, sa palagay niya, sige nga, sugal tayo ulit, isa pang laban para more or less mapanatili ko yung tingkad
ng pangalan ni Oscar De La Hoya? Well, I think si kay Oscar, it's not about money. It's about pride. You know, I've talked with countless boxers. Isa lang sinasabi nila, mahirap talagang iwan. Pagka nanonood sila ng boxing, nandun parati yung urge. And I believe such is the case para dito kay Oscar De La Hoya. But end of the day, I think dapat siguro, and I hope and pray na isipin niya yung kanyang family and yung kumbaga yung masasabi about sa sport na again sinasabi ko nga na mahal niya at mahal natin. Okay, for the next segment of today's program, we now turn it over to our colleague Bill Velasco, who talks about Michael Jordan, who was offered a lot of money to get into boxing. Maraming salamat, Boyet at Dennis. Alam nyo ba na nung nakalipas na panahon, may pagkakataon si Michael Jordan na maging World Heavyweight Champion. Air Jordan, considered the greatest basketball player of all time. Nung panahon po na yon, katatapos po lamang nung unang three-peat ng Chicago Bulls, 1993. At natagpo ang patay ang kanyang ama at siya'y biglang nagretiro sa basketball sa unang pagkakataon. Nag-isip siya ng kung ano-anong ibang pwede niyang gawin sa buhay niya at napili niya ang baseball. Alam niyo naman si Michael Jordan, he was the most competitive person on the face of the earth. Alam niyo, lahat ng bagay gusto niya siya manalo. Gusto niya basketball, baseball, golf, billiards, table tennis. Pati nga ho yung pagtatapon lang ng mga barya sa pader kung sino pinakamalapit. Pati yun, pati yung mga staff ng Chicago Bulls. Talo-talo na pag si Michael Jordan ang kasama sa usapan. Ngayon, merong nakakita ng isa pang pagkakataon nito. Nung umpisa, ang tanging naging koneksyon ni Michael Jordan sa boxing ay yung away nila ni Mike Tyson. Dahil nabalitaan ni Mike Tyson na si Jordan ay pumupusta laban sa kanya. Kaya lalo niyang ginagalingan na pabagsakin yung mga kalaban niya dahil alam niyang may pusta dun sa kalaban niya si Michael Jordan. Sa katunayan, may nagkaroon ng pagkakataon na hindi sila nag-uusap. Yun lang ang tanging connection ni Michael Jordan noon sa boxing. Pero nakaamoy ang promoter na si Dan Duva. No, alam niyo yung mga Duva, mga kilalang promoter po yan sa professional boxing, si Dan at si Duva. At sinulatan niya si David Falk na yung manager ni Michael Jordan noon. At nag-alok siya, maglalaban si Evander Holyfield at si Michael Moorer para sa World Heavyweight title. At sabi niya, bibigyan ko ng $15 milyong si Michael Jordan para labanan ang mananalo. At ang nanalo nga po noon ay si Evander Holyfield. So isipin nyo, si Evander Holyfield, napakalaking tao din po niyan. Michael Jordan, 6'6", 205 pounds, pero medyo payat. Ano kaya ang kalalabasan kung maglalaban sila, hindi ba? At malaking halaga na yun noong panahon na yun. November 1994, nakatakdang gawin yung laban nila. Pero mabilis na sumagot si Michael Jordan. Nakita na niya, alam na niya mangyayari sa kanya pag pumasok siya sa ring kasama si Evander Holyfield. Ang sagot ni Michael Jordan, I would not fight them if I had a gun in my hand. Sa madaling sabi, kahit may hawak akong baril, hindi ako lalaban sa kahit alin dyan sa dalawang boksingerong niya. Yan po ang kwento kung paano muntik na lumaban si Michael Jordan para sa World Heavyweight Championship. Balik sa inyo, Dennis at Boyan. Okay mga kaibigan, kayo pa rin po ay nanonood ng Round by Round. Kasama ko po ang ating katotog si Dennis Principe. Ito naman ang aming pag-uusapan mga kaibigan. Alam nyo, sa larangan ng boxing mga kaibigan, minsan may panahon na mas importante ang ika nga yung domestic belt, di ba? Kumbaga, in the world of international boxing, there are days or there are times na mas importante yung domestic belt, yung sinturon na nagsasabing ikaw ang champion ng bansa mo. Bakit nga ba? Diba? Yun ang tanong natin. Bakit nga ba mas importante yung sinturon na yan kaysa sa ibang mga championship belts? Dennis, bakit nga ba? Well, para sa akin, Papa B,
Yung Philippine champion kasi, sa tagal ko nagko-cover ng Philippine boxing, alam mo, yan yung talaga mga legit na mga champions. Ano? We're talking about the Philippine setting, promotion, tsaka yung mga television program regarding boxing. Tanong ko sa'yo, kailan ka huling nakarinig na foreigner na lumaban dito na nanalo against sa Filipino? Di ba? Oo nga, no? Wala. Wala. Why? Kasi for one, budget issue. Understandable. Hindi naman tayo, ang TV talaga, hindi naman full support sa boxing. No? So walang budget. No? Makakuha ka ng mga Thailander, Korean, Asian fighter, $3,000, $5,000. Ano? Napaka babang klase nun. No? Kung gusto makakuha ng magandang laban, nandun sa mga $10,000, $15,000 pataas. Ang bigat na nun sa isang promotion. You're talking about an entire promotion, yung ganun gastos. Now, bakit ko sinabi Philippine champion? Kasi if you become a Philippine champion, wala kayo bang pagpipilian 10 lang na challenger. Okay? If you become an Oriental champion, Asia Pacific, Youth, Intercontinental, Intergalactical, whatever. Pwede kang mamili. Pwede kang mamili. Alam mo, interesado ako doon sa intergalactic, inter-universal. May ganun, ano? Ang dami. Pipili ka. Sino yung mahina? Una-una, budget. Wala ka na. Diba? Kung dito, kumuha ka ng Pilipino, alam mo yung $50,000, sigurado, pwedeng yung challenger na yan ang tatalo sa'yo. So, ganun, mga kaibigan natin sa television, you have to understand. This is boxing. Okay? Kung gusto mo na magandang laban, yung talagang match na match, dalawang Pilipino paglamanin mo. Let them fight for the Philippine Championship. Alam mo, unang-una, pag dalawang Pilipino pinaglaban mo, ang unang susulpot yan eh. Teka muna, ayoko mapahiya sa mga kabayan ko. Diba? Diba? Ayaw mapahiya. Tapos number 2, teka muna, nakita ako sa TV. And I'm sure, Papa B, whoever that boxer is, kapag ka Ilonggo, siguradong susuportahan mo. Kasi ganun tayo eh. Oo naman. So, we talk, iman level lang Philippine boxing. We talked about the world ratings nung nakaraang mga episodes. There are about 40 Filipino world-rated fighters. Sinasabi natin, bakit? Kasi kailangan ng mga boxing organizations na may Pilipino sa rankings nila dahil may market yan. No? May market eh. Alam mo, ng mga Thailander na mga top driver, di ba? Alam mo, malihis lang ako ng konti. Alam mo, that's a very very nice piece of information that there are 40 Filipino fighters that are rated in the international arena. Pero pagdating dito sa bansa natin, di ba? Yung parokyano, yung mga mata, ika nga sa atin sa in television parlance, no? The eyes that watch fights amongst locals have since dwindled in past years. Ako ang isa sa mga isa sa mga puna ko diyan, unang-una, dahil it's a marketing thing, it's a packaging thing. Ngayon, sabihin natin, ako naka-experience na ako nito, Dennis. Ito it was a gala dinner. Dinner. Amerikana kami. Ring announcer ako noon eh. Amerikana lahat ng bisita, 1,000 pesos per plate sa ballroom na isang hotel. Pero ano yung entertainment? Boxing. Suntukan. Pero nanood yung tao dahil una, masarap yung pagkain eh. Tapos makikita nila yung mga kauri nilang mga nasa alta si syudad, di ba? Mga may kaya, nanonood sila. And ang suma total nun, nakita nila itong mga boxer na actually hindi nila kinala. At tapos, nakilala nila doon, and eventually, they started becoming interested in boxing in that type of a setting. Ilang beses nangyari yan sa experience ko? 3 beses yun na nangyari yun. In a span of 1 year, there were 3 gala boxing matches that featured a 6-fight card with with dinner and drinks and what have you. So in a hotel setting. So sa akin, gusto mong talagang kumbaga to change the landscape.
wag lang parati kung saan gym yan, or di ba, na mainit, di ba? Hindi naman kailangan Araneta Coliseum parati or isang malaking stadium na kailangan mo punuin yung tao eh. Importante sa akin, makilala yung fighter. Magkaroon ng pagkakataon yung fighter na makita ng ibang tao. Dahil pag hindi nakikita ng tao yan, pag hindi naririnig ang pangalan yan, hindi dadayuhin ng tao yan. Dahil hindi nila kilala eh. Hindi ba? Well, Gab is doing a tremendous job in terms of the rankings and pag-promote ng mga championships. So, congratulations kay Chairman. Yes, kay Baham Mitra. No? Yes. So, yun lang, end of the day, ang gusto lang ng mga Filipino fight fans, a good fight. No? Yes. Whether foreigner yan o parehong Pilipino, basta parehong Pilipino, kung magandang laban, panonoorin yan. Maganda ron, kung sino manalo, susundan yung susunod na laban. Okay, let's go to our fearless fighter brought to you by Eastern Communications. At ang aming napili ay si Kenneth. Ano ba to? Dennis, lover ba o lover ba to? Malamang ito, lover, pero hinahanti ko pa itong batang ito because napalad ko isa sa kanyang mga laban against Jomer Amistoso. He won via TKO in the 4th round. 3-0 ang kanyang record. 3 knockouts. And I like what I saw nung nakalaban niya, yung kanyang huling laban this month, na ginanap nga dyan sa Urdaneta City. Magandang gabi kay Kukuy Elorde, yung promoter na nasabi laban na yan. He's the guy to watch. Itong batang itong super flyweight, magandang Division 3, 3 knockouts. And probably in the coming episodes, makukuha natin para ma-feature itong batang to. He's a raw but powerful fighter. Parang nakita ko yung batang Manny Pacquiao sa kanya, sugod na sugod, na merong lakas, merong ding itsura. Sabi nga natin, malamang ito sinasabi, I'm a fighter, not a lover. Yeah! Basta boxer, sweet lover. And that's our fearless fighter for today, brought to you by Eastern Communications. And that's the final bell for today's episode of Round by Round, presented by Eastern Communications. Ako po, si Boyo Season. At ako naman si Dennis Principe. Don't forget, we are on Facebook Monday to Friday, 6 p.m. At syempre sa YouTube, don't forget na kayo po ay mag-like, follow, share, at subscribe now. Mga kaibigan, sa susunod po na edisyon na aming programa, ayan, ang partner ko si Dennis Principe, makasama si Nisi Ecasiano at si Rayong Songgalia na sasagot sa bell sa susunod naming pagtatagal. Join us on the next edition of Round by Round, all boxing, all Filipino, all the time. Ingat po kayo.